Hi, ma'am. Anong oras na po, ma'am? 10:58 na po. Tandaan mo yung oras na yan, ma'am, ah. Diyan ako na-inlove sa'yo, ma'am, eh. Oh, ma'am, may ano ka ba? May 5 piso ka ba? Gutom kasi ako, ma'am, eh. Galing kasi ako ng ano, eh. Wala Manila. akong Hindi totoo yan. Pinadala ako ni Piccolo. Ang laki naman nito, ma'am. Thank you po, thank you. Ay, ganito na lang, ma'am. Kakantahan na lang kita. Kasi binigyan mo ako ng ganong kalaking pera, eh. Hindi, okay lang. Okay lang, ma'am. Tatabi ako, ma'am. Baka matakot ka sa akin. Hindi. Ay, okay lang. Ay, by the way, Butyok. Ella. Okay, ma'am. Kugadang bungad na... Ay, sandali lang. Parang sirati yung gitara ko, eh. Parang sirati. Hindi, go. Junjun! Ginala mo naman tong gitara ko, ha? Isa pa, ma'am. Okay lang po ba? Okay, ma'am. Last chance po. Ikaw agad ang bungad ng magandang umaga. Di kumpleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito lang ako na laging nakaabang kahit na magdamag. Eh ano naman kung ilang oras ang masayang, di naman ako nang hinayang. Handa kong magbabad, makasama ka lang. Ayos lang kahit gabihin, ako kakatingin dahil think I've fallen in love with you. di ka nagkakasawan tignan, pagmasdan ng iyong mga mata. Oh, Wow. Ay, Galing naman. Huwag naman ganun, ma'am, eh. Okay lang po, ma'am. Ano po? Pwede po bang mag-request? Alam niyo po ba yung kantang Crazier? Marami akong alam, ma'am, eh. Alam ko nga yung bahay ng kabit ng papa ko, eh. Wow. Yes po. Crazy po. Sige. Ako yung una. Tapos ikaw. Sige. Try. I was trying to fly, but I couldn't find wings. But you came along and you changed everything. No. Thank you po, ma'am. Thank you. Buti naman, hindi ka natakot sa akin. Thank you po, ma'am. Bye-bye po. Bye-bye. You lift my feet off the ground, you spin me around. Ella? Dito ko lang pala, eh. Nanap kita kung saan eh. Alam mo ba na hinanap kita? Nanap kita kung saan eh. Sa Facebook para lang makita kay. Well, Oo nga. So, ngayon na nagkita na tayo, parang katulad ng dati. Okay lang ba? Katulad ng dati, kakantahan kita? sige. Okay lang po. Sige, go. Game. Ano ba? Kahit ano. Kantahan mo na lang ako. Oo, kakantahan kita. Tapos kakantahan mo din ako mamaya. Sige. Huwag ka nang umalis, huwag ka nang lumayo, dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, Galing. binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi
kita iiwan. You lift my feet off the ground. Di naman. So ano, ikaw na naman. Ikaw na naman kakanta. Way back into love. Sige, go, go, go. Alam mo yun? Ano yung, de? Oh, sige, sige, go. Kayang kaya yan eh. Again. Sige, sige. I've been living with a shadow over head. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Jump in the past, I just can't seem to move on. I've been hiding all my hopes and dreams. Oh my God. Just in case I ever need again someday. I'll be setting aside time. Little space in the corners of my mind. All I wanna do is find a way back into love. I can make it through without a way back into love. Yun na. Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Gusto ko yung isa pa eh. Ano, may alam pa ba kang ibang kanta? Try. Ikaw yung magigitara. Sige, try. Sure. Marunong ka pala eh. Sige, go, sige, go. Chorus lang, isa lang alam Oo, ko. sige. Try. Dito ka lang pala eh. Ang tagal nang hinahanap. Say ko pa kasi napunta. Manila. Sa Manila. Sa Manila nga. Go, sige, go. Alam mo yung kantang Kalawakan? Oo. Pero sige, kantahin mo. O kay sarap sa ilalim ng kalawakan. Kapag kapiling kang tumitig sa kawalan. Saksi ang buwan at bituin sa pagmamahalan nating dalawa. Sure? Mamahalan, mamahalan. Ating dalawa. Uy, salamat Ila. So ano, aalis na ako kasi magtitinda pa ako ng ano eh. Saan ka po? Ng kumot doon sa merkado. Maraming salamat Ila. Mayroon ba akong ano, isang hag lang dyan? Hag? Oo. Magaling Bawa kang ako mali. kupal ka. Okay po. Bye-bye. Ingat. Tanong. Okay po, thank you po, thank you. Okay, sarap sa ilalim ng kalawa. Ma'am, magandang araw po ma'am. Huwag kang matakot po ma'am. Huwag kang matakot. May jowa ka po ba ma'am? Ay, magandang love life. Ma'am, okay lang po ba na kantahan kita? Sige, kaming dalawa po yung kakanta. Ako po yung una tapos siya po. Okay lang po ba? Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. So, siya na naman po. Okay. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di napansin ang damdamin ko. Di mo man ako mahal. Ito pa rin ako nagmamahal. Tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ko mang iba. Ba't ba yun nabaliw ka sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba mahal kita? Yay! Sana all, masarap, maganda yung ano, love life. Okay po, bye! Hey ma'am, magandang hapon po ma'am. Magkano po kayo dalawa ma'am? Kayong dalawa? Ah, pinsan. Kaiba kayong mukha ma'am. Pinsan ma'am, pinsan parang kasin, gano'n no? No, parang kasin. Ah, okay po. So ano po, okay lang po ba kakanta ko ma'am? Sige kuya. Sige, sige. Pag-ibig na kaya pareho ang nadarama, ito bang simula?
Di na mapipigilan pag-ibig na ito. Sana'y di matapos ang nadaramang ito. Pag-ibig na kaya ito. Okay lang po ba, ma'am? Okay lang po ba? Ay, sige po, thank you po. Siya po diya, kapularo ba na makanta? Meron siya. Ah, meron ng gunda? Sige nga, sample nga. Sige po. Makikinig ako. Sige. Sige, go. Sige po. Okay. One. Sige na. Here we go. 1, 2, 3, go. 1. Happier kuya kay dagan mga broken karon. Ay, ano din. Ako rin eh, iniwan ako ng kalabaw namin. Sige na, kumanta na po. 1. She's beautiful. She looks kind. She rubs and gives you butterflies. I hope you're happy, but not like how you were with me. I'm selfish enough. Can't let you go. So find someone great, but don't find no one better. I hope you're happy, but not like how you were with me. Say you love her, baby, just not like you love me. And find someone great, but don't find no one better. I hope you're happy, but don't be happy. Sakit na po ng kanta na yan, ma'am. Thank you po, ma'am. Kasi magbibenta pa ako ng kotse. Mayaman kasi akong tao eh. Sige po, bye-bye po. Dito na po ako. Bye-bye. Salamat po, ang galing mo po, ma'am.